Kamu mo bili apa pun aku beli wala. Dia bertamu. Jadi kasabitan tu. Pero dream sabish. Pakilala ko lang ang aming kapitan para tayo. Para sundin niya ito sila pero mamaya na, kung gawin na lang para mapantunay man lang. Actually, yung pinag-party na niyo doon, yung case na yun, bahay niya yung nagkita. Kayo ba kayo? Malapit na naman ang birthday ni Chang. Malapit na naman ang birthday niya.